Hi guys! Baquita Rhimi po, ang babaeng Pilipina, yeah. Nami kayo. Okay kayo. Well, for today's video, gagawa po ako ng makeup tutorial which is Ombre Black and White Double Wink Eyeliner. Gamit yung mga makeup kung anong meron ako. And now, kayo na pong ma-judge kung gaganda ba ako sa makeup tutorial na gagawin ko ngayon. Sige po, tara at sabayan niyo ako. Yes po, ngayon magpa-primer lang po tayo. Yung ginagamit ko po palang primer, ito po, rose water lang po. Bakit rose water? Kasi po yung rose water, okay na po siya sa lahat. Pwede po siya sa lahat. At saka hindi po ako nangangati nito. Oo, totoo, hindi ako nangangati nito. Subukan nyo. Mura lang to, oo. Hindi na kailangan pa bumili primer para dyan. At saka ito po yung ginagamit ko for primer ko at saka fixing powder na rin. Fixing spray na rin sa akin. Kasi hindi po ako nangangati nito. At saka po to, anti-inflammatory, yes. Mga redness. Opo. So, ngayon, maglagay muna tayo ng ang ating nasan yung salamin ko. Para hindi naman tayo maputang tingnan. O, ayan. Ayan na. And then now, gagamitin ko po ngayon ay si Avon. Oo, bigay po ito ng ate ko. And until now, hindi pa naman siya expired. Ganda po kasi siya. Hindi siya mabigat sa mukha. Yes, ito po yung Avon New Fairness 15-in-1 CC Cream. And SPF 30 na po siya. So, yan ang gagamitin natin. Lalagay tayo ng foundation sa ating mukha. Ito lang ba? Ganyan lang mag-makeup. Kasi noon, hindi po ako nagme-makeup talaga. Nagme-makeupan kaso hindi po ako gumagamit ng mga foundation. Hindi po talaga ako gumagamit ng foundation. Kasi alam ko lang dati, kasi nga probinsya. Alam ko lang dati, maglagay ng pulbo, lipstick, at saka magsimula ng trabaho. Of course, natuto na rin po magkilay. Pero ganun pa rin po, kilay, lipstick, at pulbo lang. So, ngayon. And next, gamitin ko po itong, waterproof na Catrice. Yes, Catrice po ito. Oh, no, I'm sorry. Essence po pala. 16 all day, 16 hours. Yes. Stay all day with 16 hours. Diba, long lasting po siyang concealer. Yes. Gusto ko po kasi unahin yung mga creams sa ating kamukhaan. Kasi, ito, lagyan natin ito dito. Sa mga may just lang sa buhay. Because essence po to, made in, saan ba to galing? Oy, charot, made in Poland. Poland po siya galing. And now, I'm going to show you yung mga beauty blender ko. Oo, may pa po siya. May plastic pa siya sa mga kaibigan ko. Nagaling ako dyan, na bumili. Doon ako bumili, rather. Ito na yun. Ito yun. Huwag kayong maingay kung magkano to. Oo. May presyo pa naman siya. Tapos na tayo. Next. Kilay po natin. Gagamitin ko po itong Avon Simply Pretty Clear Mascara. Oo, ginagamit ko po ito siya dito sa kilay ko. At least parang parang tataas naman siya. O, diba? Kita nyo yan? And then now, I'm going to use, eyebrow pencil. Dark brown po siya. May presyo pa po siya. May presyo pa siya. Yes. Kaya, ako na lang. Huwag nyo na lang alamin kung magkano. Now. Kita na tayo. Next. Now, I'm going to do this first. Balik tayo sa dati. Mamaya na natin.
magiging okay din yan. Yan. Lalagyan ko siya ng concealer para makuha yung ating mga kaanuhan. Si Anna, nag-makeup na. Next, ito tayo sa ating eyeshadow. Lagyan natin siya ng ganyan. Hindi pa ako expert sa makeup ha. Hindi ko talaga ako expert sa makeup. Kaya nga andito ako kaya nagpa-practice. Sabayan niyo na rin. Sabayan niyo na rin po ako para dalawa tayong matuto, di ba? Sa mga judgmental dyan. Ay nako. Huwag mo na ngayon. Ika nga. Practice makes perfect. Tadang. Now, gagamit po ako ng ito matagal na to. Hindi ko alam kung expired na ba to. Hindi pa naman siguro. Yan no, ito po yung gamit ko. Oo. Wala naman siyang amoy. Yeah. Binili ko to kay kay ate. Oo, kung naalala niya. Andito pa. Gagamitin ko lang itong ito po, ito. Yes, kompleto po ito. May pangkilay, may brushes, may puller. Okay, tapos na po tayo dyan. Dito naman tayo sa ating eyeshadow palette. Nude. Gagamitin ko lang po itong puti dito. Ito. Para sa ating middle eyelid. Ilalagay ko lang siya sa gitna para kompleto ang ating ombre. And now I'm going to use liquid eyeliner by Golden Rose. Gagawa po tayo ng second wing. And gagawin po natin itong dramatic wing. Okay na. And now, kukuha lang tayo ng concealer or kukuha lang tayo ng panglinis para maganda siyang tignan, malinis tignan. And same process ulit. Gawa lang tayo ng eyeshadow katulad ng sa kabila para kompleto 100% ang ating black and white ombre look double wing. Okay, next, gagamit lang po ako ng eyeshadow sequence. Ito po yan ito. Eyeshadow sequence. Yes. Rhimi. Not sure. Ilalagay ko lang po dito sa gitna para ma-highlight siya. Yan na. Gagamit pa nga dito ng dark brown. Ito po Diba? Ito. Yan.
ilalagay ko lang po siya sa low lash line ko. Dark brown lang po yung ginamit ko. Oh my God, ang laki ng mata ko dito. Okay, next. Lalagyan natin dito, guys. Ang konti. Extension. Extension. Gagamit pa ako ng eyelashes. Ay, nahulog. Log. Gagamit pa ako nito ngayon. Parang movie. Nga, diba? Next. Okay. Wala tayong pilik mata. Mag-drawing lang po ako ng fake lashes dito para pantay naman siyang tignan kasi sa taas ang haba-haba. Yes, let's proceed sa ating contour. Pagkailongas. Dahil pango tayo, ay, ano nangyari? Saglit lang. Kapag pango ka, huwag kalimutang mag-nose line. Powder na po tayo. Ang powder na ginagamit ko ay Golden Rose number 1. Next, ngayon po gagamit po ako ng Velvet Blusher, which is 3-in-1 na po siya. Alam niyo na kung saan nabili to. Alam niyo na mga friends. Gagamitin ko tong, diba? Ito. Yes, try ko nga to. Kung gagana. Maganda ba siya? Ay, parang ayoko. Oh, nako, mare. Parang kang nasampal. Oh, sorry. I-blend lang natin yan. Ngayon, maglalagay tayo ng highlighter. Dito sa ibabaw ng face. Gustong-gusto ko itong ginagamit. Gustong-gusto ko itong gamitin. Ganyan. Ano ba? Masaya ako, be. Pasensya na, be. Huwag mo akong inaano-ano. Huwag ako. Charot. Okay. Next, dito sa ating ito, gagamitin ko Fix Your Face Highlighter number 3. Yes, number 3 po siya. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita.
one ay ang Golden Rose na number 15. Then this one, Max Touch. Yes, extreme matte lipstick din siya. Number 908. Made in Taiwan. Really? Made in Taiwan? Diba? Bongga! Tsaka itong matte na to, itong liquid na to, gagamitin ko lang po siya. Lalagay ko po siya sa gitna. Next! Ito ngayon, mag-fixing spray na tayo. Ang bango, diba? So, okay na. So, dito naman po tayo sa ating buhok. Sige nga. Sige nga. Tignan na natin. Maglalagay lang din ako ng earrings. Ito na po yung finished product na ginawa ko. So, kayo nang mag-judge kung anong pinagkakaiba and before and after, kung may pagkakaiba ba talaga. So, thank you for this whole watching. Daghang salamat. And if you like it, please like and subscribe. And isama niyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maraming salamat. Bye!